sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Andito naman si Miss Gilay. Pakakainin kayo. Kasi siya ay single na single. Walang problema sa buhay. Walang nagpapaiyak, di ba? Kasi pag double na maraming nagpapaiyak, di ba? Di ba? Yan. Walang nagpapaiyak kay Miss G kasi single. Pag double na kasi, andyan ang iyakan, andyan ang sakitan ng kalooban. Di ba? Okay. So, samahan po ninyo kami dahil sa ito na ang sinasabi natin. Gusto ninyong napakagandang food supplement, ang Amazing Form, Miracle C Mega Multi 5 in Mega 1. Yan. That's the best. Galing sa Florida, USA. Gusto naman ninyo second best is Mega 1. Mega 1 with 21 very powerful ingredients. Yan. Sufficienteng vitamin C, sufficienteng mga antioxidant, sufficienteng mga immune booster, at sufficienteng overall health. Yan, kaya 21 ingredients. Yan, dinaig pa, 21 very powerful, yan, ingredients na andyan po sa isang kapsula ng Mega 1. Mega 1 for a mega healthy you. Yan. Kung gusto niyo magipag-ugnayan sa amin, huwag kayong mahiya. Huwag kayong mahiya sapagkat kami ay wala kaming wala naman talaga. Bakit naman kami mahihiya? 'Di ba? Ang produkto natin napakagaling. Good morning po sa lahat. Bakit good morning ba ngayon? Nalilito na si Miss G Bayaban, Amazing G Bayaban. Why? What happened? At ikaw ay nalilito na. Di ba? Good afternoon everyone, di ba? Good afternoon pa lang, hindi good morning, di ba? Okay, so ano ba ito? Okay ba ito? Okay ba ang ating attire? Okay ang attire natin? Hindi nakakahiya? Hindi naman siguro. Hindi pa naman punit-punit, di ba? I like it. That's the way. Yan, di ba? So sino po sa inyo may mga karamdaman? Sino po sa inyo ang may mga karamdaman? Mag-chat na, mag-text sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. At sino rin sa inyo ang gusto kumita ng malinis, ng marangal? Yan, depende sa inyong kasipagan, depende sa inyong paradigm, depende sa inyong wisdom. Yan. Mag-chat na rin sa aking messenger. Yan, di ba? Sa sa Joey Bitito, open close parenthesis Doc Joey. Yan. Yan po ang magandang balita sapagkat ito na po italang pinagtutuunan natin ng pansin. Di ba? Pinagtutuunan po natin ng pansin. Hindi po ito biro. Ito po ay seryoso kung paano tayo magkaroon ng magandang kalusugan at paano tayo malabanan ang mga karamdaman, di ba? Okay, so okay ba? Okay pa ba? Okay pa ba tayo diyan? Kayo po ba ay naniniwala pa na tayo ay may pag-asa pa? Kung kayo naniniwala, maraming salamat. Kung hindi po, I'm sorry my love. Yan, di ba? So, ano ang karamdaman mo? Cancer? May pag-asa pa yan. Huwag lang yung stage 4 na dying na. Ano pa? Kidney problem. Mataas ang creatinine. Hindi ka pa naman nagda-dialysis. Para 300 plus pa lang. Okay. 300 plus. Baka matsansa pa natin pababain para hindi ka na ma-dialysis. Na-stroke ka. Ay uminom ka na kagad ng Amazing 4 para maiwasan na ma-stroke ka muli o atakihin ka na hindi mo na alam kung saan ka pupunta. Saan na walang hanggan, di ba? Ano pa?
Ano pa ang problema mo? Diabetes? Nako. Diabetes, wag lang po ninyong na kayo ay masugatan na. Pag nasugatan na kayo, medyo matindi na. Baka infected na ang buto ninyo, delikado yan. Puputulan na kayo. Kasi infected na eh. Di ba? Infected na. Yung inyong buto. Kung hindi pa na-infect ang buto ninyo, may pag-asa pa tayo. Okay. So yan po ang sinasabi ko sa inyo. Nag-uumpisa pa lang, solusyonan na natin. Ang problema sa atin, karamihan sa atin, ay ang problema po sa atin, marami sa atin ay kung hindi tayo malubana, sakalang tayo ay gagalaw. Sakalang tayo ay kikilos. Kikilos tayo pag delikado na. Yan po ang wrong decision in life. Pero buhay po ninyo yan. Kung kayo po ay magkawin ng windang, I'm sorry my love. Di ba? Di ba? I'm sorry my love. Kasi pinabot ninyo magkawin ng windang na kayo. Pero kung hindi pa, you mean everything to me. Di ba? Ganun po yan. So, ano na, bukas, alas 9. Andito na tayo, sigurado ba? Okay. Don't worry. Be happy. Siguraduhin natin na tayo ay magkakaroon ng magandang decision in life. Kasi kailangan may decision tayo. Hindi po pwedeng wala kang decision in life. Kasi mahirap po pag walang decision in life. Mahirapan tayo dyan. Mahirapan po tayo kung walang decision in life. Kailangan po may decision para maganda po ang mangyayari sa ating buhay. Di ba? Okay, naintindihan po ba natin? Kung naintindihan po ninyo, salamat. Kung hindi, I'm sorry my love. Di ba? I'm sorry my love. Kasi hindi magandang yung decision. Pero pag maganda, you mean everything to me. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. Di ba? So maganda kasi ang desisyon ninyo eh. Yung mga kumita pala dyan, kumita na sa binary nila. Yan. Congratulations. Di ba? Sa amin, mas maganda. Unilevel. Isahan lang. Wala nang kaliwat kanan. Sa atin lang ay isa lang. Isa lang na direksyon. Isa lang na kumpas. Di ba? Mayroon kasi yung maraming kumpas. Ang nangyayari ay nagkakaroon ng problemang malaki. Isa lang na kumpas ang sa amin. Unilevel by July. Most likely. Yan. Si Brother Alex ang bahala dyan. Di ba? Si Brother Alex po ang bahala dyan. Parang halatado na inaantok na si Doc Joey. Kung inaantok na, di matulog. Di ba? Okay ba? Okay ba ang tulugan ko na kayo? Sino ang papalit? Sino ang papalit sa atin? Di ba? Ay magandang balita yan. Magandang balita ang Unilevel. Isa lang na kumpas. Isa lang na direksyon. At marami dito makikinabang. Marami dito ang makikinabang. Maniwala po kayo. Once, di ba? Isang direksyon lang. Di ba? Okay. Kayo po, kung gusto po ninyong umasenso sa buhay, pagkatapos sabihin lang po ninyo sa akin, kasi meron tayong grupo na sila na po ang talagang pinaghahandaan natin
Matulungan para umasenso sa buhay. Di ba? Oh, para umasenso sa buhay. Dahil nga po dahil talagang ganon. Oh, di ba? Mm. Sa bawat code is 500 pesos. Yan. Okay. Oh. So yan po magandang balita. O kayo po naniniwala na magandang balita, Oh. Naniniwala kayo. Kung kayo naniniwala, salamat. Kung hindi, I'm sorry my love. Diba? Oh. Kayo ay Oh. Kasi ito na ang pagkakataon natin na talagang talaga tayong halibasin na natin yan. Talagang iyong pinagsanib na agila at saka horse. Ano pa? Horse, agila. Di ba? Matutulin yan. Di ba? Paano yung pagong? Consistency ang pagong naman, di ba? Consistent. Hindi mabilis yan, mabagal. Pero consistent. Di ba? Hindi katulad ni Matching, mabilis, pero hindi consistent. Kaya natalo siya. Di ba? Okay, naintindihan po natin? No. Okay. So ano po ang mga balita? Sino po ang Sino ang gustong makipag-ugnayan sa atin? Sino ang gusto makipag-ugnayan? Andito lang tayo. Andito lang kami. Naniniwala sa inyo. Naniniwala po sa inyo. Di ba? Naniniwala kami sa inyo. Kayo kaya naniniwala din sa amin. Sana all. Natalo ko kayo ng sana all. Sana all. Diba? Sana all. Okay. Mega one for a mega healthy you. Yun. Ano yun ninyo ang mega one natin? Iyan na. Rumirimatch na. Mega one talaga. Wala nang iba. Yan, di ba? Yes, yo. So, yan. Di ba? Napakaganda. Napakaganda. No. Di ba? Ito na ang pagkakataon. No. Di ba? Ito na po ang pagkakataon natin. Yeah. Di ba? Di ba? Okay. Di ba? Talagang mega one. Mega one for a mega healthy you. Wag na po kayong patumpik-tumpik pa. Wag kayong patumpik-tumpik. Di ba? Wag kayong patumpik-tumpik. Yan. Diyan na kayo, diyan na. Yan, diyan na kayo. Diyan na. Diyan na tayo. Di ba? Di ba? Di ba? Hindi natin yan. Wag na kayong patumpik-tumpik pa. Kasi ito na ang pagkakataon na tayo ay Di ba?
Yan na pagkataon natin. No. So, sana po kami makatulong sa inyong kalusugan. Good health is better than wealth. At later on, matulungan namin kayo sa financial aspect. Yan. Kung kumita ng more than sapat. Ang importante, kumita ng more than sapat. Bakit, Doc Joy, more than sapat? Kasi pag sapat lang, pang araw-araw lang yan. Di ba? Gastusin. Paano in case of emergency? In case of special needs? Di ba? Ay, mga anak nga lang dyan, dandan-libo na ang gastos. Di ba? Katulad nung kapatid ng aking driver ng anak, dinala sa isang ospital dito sa probinsya, ay hindi tinanggap. Dinala naman sa Tabaco, isang government hospital, hindi tinanggap. Saan tinanggap? Sa private. Pagdating sa private, wala naman dun sa mumurahin lang. Sa ward. Napilitan pumunta sa sa private. Ngayong lalabas na, ang bayaran, ang bill umabot na 100 something. Ano ang gagawin niyan? Wala namang hanap buhay na maganda. Di ba? Nanghingi. Nanghingi. Yung iba may nagbigay 1,000. Sa gobyerno na yan. Gobyerno na, 1,000 pa. Di ba? Yan po ang yan po ang mahirap. Yan po ang pinakamahirap sa lahat. Na ganun pala. Di ba? Di ba? Yan ang problema Di ba? Kaya po ano dapat? Dapat natin tandaan ay huwag magkakasakit ng matindi. At tanda natin parate, dapat tayo ay alagaan natin ang ating katawan. Huwag natin aabusuin. Kung pwede, tanggalin na natin ang mga sigarilyo, ang bisyo. Pangalawa, kumain ng mga masustansyang prutas at gulay. Iwasan iyo mga fatty foods, salty, sweets. Diba? Yan po mga iwasan natin. Iwasan na rin yung sobrang mga seasoning. Diba? Ang dapat natin kainin, Slimmer's rice with kamote sa ibabaw. Yan, di ba? Slimmer's rice with kamote. Yan. Di ba? Ano pa ang dapat natin? Tapos maganda na ang inyong kainom ninyo in 3 months. Ang ganda na, i-share na ninyo. Share to your family. Share to your relatives. Share to your kamag-anak. Diba? Yan po lahat. Diba? So yan po ang magandang balita sa aming sinasabi sa inyo na Unilevel Business Program. Okay. So wag na tayong wag tayong mahihiya, wag tayong in despair, di ba? Pero sa palagay ko after may 30 minutes program, Miss Gilay will take over kasi inaantok na talaga ako. Mag-uwi pa ako sa Bakakay. Nga. Pag inantok, kakantahan ko lang na you mean everything to me. Di ba?
Mm. Oh, di ba? Mag-YouTube. Lagatube. Ah. Sabi nila, mag-YouTube. Lagatube. Di ba? At ngumunguya ng ng chewing gum. Yan, para hindi antokin. Okay ba yon? Naniniwala ba kayo dyan? Hindi ata kayo naniniwala. I'm sorry na lang, my love. Oh, di ba? So, yung pong gusto makipugnayan sa atin, oh, oh, yan, at yahoo.com, Dennis Dispali Bidiras. Ako, grabe. Ang hirap ng pangalan niya. Di ba? Dennis. Yan, di ba? Yan ang sinasabi ko na eh. Ang hirap. Ang haba. Yung nag-order sa atin sa Sorsogon. Yung anak niya si Dennis, si Sir Alejandro Dispalidiras ng poblasyon Hoban, Sorsogon. Yun, nagpadala sa atin ng pambili ng Migawan. Pagkuha namin ng sa Palawan Express, pinadala kagad namin sa LBC para hindi kayo hindi sila kinakabahan, di ba? Yan nga, ganon. Kailangan swift action. Di ba? Huwag yung babagal-bagal tayo. Di ba? Di ba? Swift action. Oh. Di ba? Ganun talaga yan eh. Di ba? Kailangan natin yan eh. Swift action. Hindi po pwede ang papatay-patay. Di ba? Ganun yan eh. Sana naunawaan ninyo ako. Sapagat uunawain ko rin kayo. Di ba? So lahat pong gusto makipag-ugnayan sa atin ay pwede kayong mag-text sa 0998-975-8121. 0998-975 8121. Yan, di ba? Yan. Yan. Yes. Kasi kailangan natin Kailangan natin na sila ay matulungan. Matulungan natin. Di ba? Kung matulungan natin sila, ang swerte ninyo. Yan, di ba? You are lucky and we are also lucky. It's part of life to help. Di ba? It's part of life to help. Di ba? Ganun lang talaga yan eh. Di ba? Helping people. Di ba? Kailangan tulungan lang yan. Di ba? Because if we are helping people, we are helping you. Di ba? Okay ba yan? Okay ba yan? 0998-975-8121. 0998-975-8121. Yan. Ang ating pong Facebook account, Joey Bitito, open close parenthesis, Doc Joey. And the other one is Doc Ching Bitito. Yan, di ba? Okay, naiintindihan na po natin? Okay? Di ba? Okay ba yon?
Oh. Na. Okay, maliwanag. Sana kayo ay maliwanag pa rin ah, sa inyong sarili. Di ba? Sa inyong sarili. Oh. Mm. Kung kayo naliliwanagan pa sa inyong sarili, ay okay yun. Pag hindi na, I'm sorry, my love. Oh. Oh, yung ano. You mean everything to me. Yan, di ba? Mm. Okay. Oh. Oh. Di ba? So, ganun lang po yan. So, lahat pong gusto magkipag-ugnayan sa atin, just text sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Okay, at bukas tayo ng alas 9 hanggang alas 6 ng gabi para sa ating free consultation sa natural medicine. Yan, di ba? Okay, so yan po ang magandang balita. Huwag ninyong pababayaan ang inyong buhay. Sabi ko nga, kung uminom kayo ng synthetic na gamot, okay yan, binigay ng inyong medical doctor. Pero ang vitamin, dapat kailangan natural, katulad ng Amazing 4 or ng Mega 1. Bakit po? Diba sa science natin, yung sinasabi natin, opposite object attracts. Same object, repel. Anong repel? Eh wala. Wala, parang ang magnet. 'Di ba? Ang magnet. Opposite yan, nag-attract. Yung nagre-repel, 'di ba? Opposite object attracts. Anong opposite? Yung synthetic drugs baga at saka Amazing for Omega 1, natural ito. So, it attracts. Ibig sabihin, mas maganda ang epekto sa inyong katawan. Diba? Kaysa, bibigyan din kayo ng synthetic vitamins, multivitamins. Okay, naintindihan na ninyo? Okay. So, pag yung doktor, may opposition dyan, kamo doc, napag-aralan mo ba yung natural ni Doc Joey Bitito? Hindi pala kamo doc. Hindi ka naman kamo pinipigilan ni Doc na ikaw uminom ng synthetic drugs mo, di ba? Pero yung sangkatutak na natulungan ng ating Mega 1, ng ating Amazing 4, huwag mong kukontrahin, di ba? Di ba? Maliwanag. Sana naintindihan natin yan. Kung hindi ninyo naintindihan, I'm sorry, my love. Di ba? Di ba? Okay. Okay, sana naintindihan po natin yan. So, bago po ang lahat, mag-break po muna tayo. Don't go away. We'll be right back with our DJ, Miss Gilay Maggracia, ng punong-puno ng grasya. Salamat. Ako po si Nini, taga San Domingo. Iba akong scoliosis. Ang makulog kung paan, balakang ko, grabe kulog. Nang nag-take up kang higawan, pag 3 days pa lang, higuan ako na mamatian na pagbabago. Hanggang sa ngunya na, mag-ano na ako na, wala pang 1 year, 1 month, March 4 ako nag-start. Pagmati ko, okay, nakakapag trabaho ko, nakakapag-samusa, na ako samut ko, medyo may ang pangunggit na lang, ang namamatian ko. Pero magayon talaga, ang naanuhan ko. Kunyan, nakakapagtrabaho na ako. Dati dahil, ako lang pasalamat ko kay Doc.
bigla ako itinuro kang God, ano, magdigdi para bigla ako check up sa iya. Yan ang ano ko kay Dos. Nakulang pasalamat ko. So, gusto may mga namatyan na medyo may kagabatan man sa kuninda. Pagdigdi lang sila kay Do, digdi nila makukuha ang karahayan kasi nakamatian. Yan lang. Annalyn Alimanya, may nakapag-introduce sa akin ng Amazing 4. Dati, hindi ako nagtatry ako ng iba-ibang supplement, pero parang hindi naman talaga siya tuloy-tuloy. Tapos then, may nakapag-recommend sa akin ng Amazing Trio, sabi niya. Tapos ang binigay sa akin ni Doc, Amazing 4. Sa ngayon, 2 months na ako gumagamit. 2 months sa July 6. Pero, habang gumagamit ako, natry ko siyang basta maganda. Naghintay na lang ako ng result ngayon ng ultrasound. After 3 months, sabi ni Doc, magpapa-ultrasound ako. Makikita ko siya kung may pagbabago sa dating result ko ng ultrasound. Sa myoma. Tapos meron akong goiter. Tapos may bukol din ako sa liit. Then may cyst. So makikita ko yun. Pero habang nagtitake ako nito, nakita ko, pinatry ko siya sa anak ko na constipated. Mga ilang days siya bago makadumi. Pinatry ko ang Amazing 4 once lang a day. Then, daily na siya dumudumi. Then yung yung asawa ko, may sinus siya. Hindi siya umiinom ng mga malalamig kasi pag dito, umiinom siya ng mga malalamig. Pag gabi niyan, palagi na siyang inuubo. Pinatry ko naman yung Miracle C. Sabi niya, gusto niya, kahit umiinom na siya ng malamig na mga na yellow o na may tubig o soft drinks, hindi na siya inuubo. So, sabi niya, nakatulong daw yung Miracle C. Yun po. Yung habang nagtitake na ako ng Amazing 4, pinatry ko ito sa anak ko na constipated siya. Mga ilang days siya bago dumumi. Mga 3 to 4 days. Tapos, nagtry na kami kung ano-anong herbal. Galing na din kami sa doktor. Kung ano-ano rin na reseta sa kanya. Tapos, ganun pa din naman. Then, pinatry ko yung Amazing 4. Once a day lang. Tapos doon 3 days siya uminom ng Amazing Trio. Daily din siya na Amazing 4. Daily din siya dumumi. Yun po. So napansin ko, so may pagbabago. Ako din, ang dami kong discomfort kasi may ako na myoma. Tapos kahit after menstruation ko, ang dami kong mga na discomfort, masakit dito sa tiyan, masakit dito sa palakang. Tapos after ako uminom, magtutuman sa ako ngayon, naalis yung mga sakit. Tapos hintay na lang ako ng result. Yun po. So pero nakikita ko naman na positive kasi nakita ko mismo may pagbabago na maganda sa katawan ko. So yun po. Ang isang araw niya, pero ay ako ilang beses ako umiihi, sabi niya, tapos yun, tapos simula nawawala ko yung mga sakit-sakit sa katawan niya. So ngayon papawis na yung last week na itong October, wala na yung mana sa paan niya. Kasi tinanong ko siya, ano yung pakiramdam niya baga? Sabi niya, maayos naman baga, ang pakiramdam ko, malaki yung parang natulong sa kanya. Tapos, yung third week mo na yung October, yung anak ko naman, na nadengge. Tapos, yung pang 2 days na hindi pala kumakain. Kaya nagising ako, sabi ko talaga, sabi niyo yung happy. Hindi pa yung anang may gawan or yung Amazing Day. Nag-decide ako yung may gawan ko yung ito. Tapos, nung nakapili ako dito, pagdating ko sa hospital, pinarahin ko talaga agad siya. That time, yung platelet niya, 49 lang. 49, kasi pababa ng baba na. Tapos, pag Friday, yung Webes yun, nag-42, pero nag-time siya, Webes pa lang, nag-Webes umaga, ang haling gabi. Tapos Friday, nag-42 yung platelet niya, pero pinainom ko pa rin siya.
Yun, nung Sabado, sa awa ng Diyos talaga, nag-120 pa yung platelet niya. Kaya nakalabas na kami. Kaya sabi sa inyo, tumatak kami kay Doc noon, Friday na. Tinanong ko, Doc, pwede na yung pagka umagang Saturday, hindi pa alam yung result. Sabi ko, Doc, pwede na lumabas. Kasi okay naman niya yung anak ko, sabi niya. Sabi niya, hindi ngayon pwede kasi nakadepende sa platelet. Mamaya ngayon, paglabas ng result, malalaman mo, sure. Ang laki ng tigas talaga. Kaya uwi na kami. Thank God. Tapos thank God talaga din sa Prado. Tapos pinaubos ko na yun sa anak ko pag uwi namin sa bahay. May gawan. Sila, pati yung baby ko na may autism ba na. Share na sila na ginawa. Kaya ngayon, sabi ko, bibili ulit ng may gawan. Para kay mama ulit siya sa mga bata. Sa kanila, pag kung ano yung mga nararamdaman nila, subukan nila kasi proven talaga. Proven na nakakatulong talaga sa health ng tao. Thank you po. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Ginubatan Albay. Kinig lang ako sa radyo sa DCGB sa kanyang programa na tungkol sa Amazing Trio at saka Mega One. Napansin ko po na may mga magandang na mga sakit na nalulunasan tulad ng cancer, migraine, mayuma, at iba-iba pang mga sakit nararamdaman. At saka ang pagpupo ko hindi masyado maganda. Ngunit nang matuklasan ko po Kabangan, Legazpi City sa harapan ng Central Bank, nakilala ko po si Doc Joey Bitito at sinabi ko po ang aking mga nararamdaman sa katawan. Binigyan po ako niya ng gamot na una, yung Mega One. Nakainom po ako sa loob ng 1 buwan. Sa pag-inom ko po yon, marami po akong pagbabago. Marami pong pagbabago sa aking katawan na nalunasan. At nang maubos ko po yon, bumalik ako dito sa opisina nila at binigyan niya ako ng gamot na Amazing 4. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, na nawala po. At saka kung minsan may sumasakit dito sa aking tiyan, nawala po yun. Siguro may mga intestinal disorder po ako, kaya nawala po. Kaya malaki pong pasasalamat ko kay Doc Joey Bitito, lalo na dito sa Miracle Health Corporation, na marami po sila na itutulong sa mga tao, lalo na sa mga taong may sakit o karamdaman. Kaya iniling ko rin po sa mga tao na nakikinig sa programa niya, magsadya po dito sa kanyang opisina para matulungan sila sa iba't iba't sakit o karamdaman. Ako po si Benny Austria, Ginubatan. Nagkaparabiyay po ako pang Manila. So, parang painante, biyahero, nagadrive. So, mga sanit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey, sa Amazing 4. Tig-try ko po mag-inom sa to. Tapos po, pag 5 aldaw, namatian ko, sumarayang pagmati ko sa lawas. Po, nagbalik ako kay Doc Joey. Uno na lang, so pigawan na lang. So, piga maintenance ko para okay na sa pagmati ko kaya nagbalik po ako kay Doc Joey. Kaya try ninyo kay Doc Joey, gusto ninyo, mamatian mo niyo, gusto ninyo mamatian sa lawas ninyo. Ako po si Edith Barco Mabriagas ng Barangay 2, Poblasyon Bakakay, Albay. Ako po ay dating cancer patient. For surgery na po ako noon, pero ayaw ko po magpa-opera kasi natatakot po ako. Lahat po ng klase ng gamutan dinaanan ko, pero wala pong nangyari. Isang araw po nagbabasa po ako ng dyaryo. Doon po namin nabasa ang tungkol sa Amazing Trio. Balik. And lalo pa kung
malayo kayo. Okay? So, para hassle-free and hindi masayang yung time natin and effort sa pagpunta po dito. Okay. So, yun po yung mga details. Again, we are located lamang po dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Bukas po tayo 9 o'clock ng umaga till 6:30 ng gabi. Okay, so yan po. Sa mga hindi pa kabisado yung kung saan tayo located, okay, so again, dito lang man po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Alright, so kaharap namin is Bangko Sentral ng Pilipinas and yung Food Panda. Katabi namin is Angelis Cakes and yes, along the road lang po kami. Kaya madali mahanap siya. Okay, so yun po. Ang bukas ng opisina, Monday to Sunday. But then Monday to Saturday is yes, 9 to 6:30, whole day po yan. Every Sunday, half day lamang po. Kung may mga kakilala kayo na gusto nyong samahan, may mga karamdaman sila, pwede nyo naman po na i-refer dito kahit hindi nyo samahan, basta sasabihin nyo yung pangalan nyo para ma-account sa inyo yung mga incentives. Yun po kung member na kayo. Okay po? Yun lang yung bibigyan ng mga incentives once na member na po kayo. And eto pa, yung pinakamaganda is MHRC Unilevel program na bago sa ngayon. Ito yung free livelihood and dito talaga kikita yung mga members and yung mga mag-a-avail ng packages. Okay, so wala kayong dapat na ikabahala kasi tutulungan naman kayo kung papaano. Kasi in-refer nyo lang, kami na yung bahala. Paano kami na yung bahala? Ibig sabihin po, kami yung magbibigay, si Doc Joey yung magbibigay ng dosage and kami magpapaliwanag about the products. Ang kailangan nyo lang is i-share, okay? Ikwento, sabihan sila na pumunta dito. Okay. And if ever nasa malayong lugar, pwede naman po through cell phone numbers, calls, or text. Much better if call na lang. Or if meron silang mga Facebook accounts, pwede naman po video calls or virtual consultation. Yun po, di ba? Napakadali lang yan. So, kailangan nyo lang i-share. Okay? Para syempre, makatulong na tayo sa iba. At the same time, kumita pa tayo. Right. So, yun po. Yung sa mechanics po palang gagawin natin. Ang gagawin po natin sa mechanics sa sa raffle, on the spot raffle ito. So, mag-aabang kayo ng live. Okay? Eto, mag-aabang kayo ng live ni Doc Joey around 4 p.m. kasi yung start ng raffle. Every Wednesday, parang free day yan. Free day and special raffle para sa mga viewers po natin. And yung prices is 50 pesos worth of load. Okay, so abangan nyo po ang live sa Wednesday. 4 p.m. hanggang 5 p.m. po yan. So, yung mga viewers po natin, isasama namin sa raffle yung mga magko-comment ng names nila and then magme-mention ng at least isang friend doon sa comment. So, syempre, kunin namin doon is yung mga names po ng mga nag-comment and dapat tama yung comment nila. Name and then yung mag-mention sila ng at least one friend. So, to have an extra coupons, okay, all you have to do is to like or invite kapag nakapag-like na kayo ng mga Facebook pages ni Doc Joey. Ang kailangan nyo lang gawin is mag-invite kayo na mag-like doon. So, screenshot nyo yon once na na-invite nyo na sila and then send it to MHRC Bayanihan Admin. Okay, eto pa. Mag-share kayo ng mga posts ng mga sa Facebook pages. Yung mga mechanics po, makikita natin, mababasa natin yan sa Facebook account na MHRC Bayanihan. Okay, so yun po yung Facebook account na makikita natin, mababasa natin yung mga mechanics. Okay, so yun po, mag-share lang tayo ng mga post from
Doc Joey Batito. Facebook page po yan, Dorotea Resort and Spa, and Mega One Superfood. So yan, di ba? Napakadali lang. So kapag nagawa nyo yon, ililista na namin kayo at makakasali na kayo doon sa raffle. Okay. Kung marami yung mga nakuha nyo, syempre yung mga na isend nyo sa amin, more likely, mas maraming coupons. So like, nag-comment na kayo doon sa live stream nyo, aside doon sa isang coupon na yon, nag-send pa kayo ng mga screenshots, so another ilang coupons yon. So, the more coupons, the more chances kang mananalo. May chance kang manalo. Okay? So, yan yung special mechanics naman natin for this coming Wednesday. Again, 4 p.m. po yan. 4 p.m. po yan this coming Wednesday, May 19, 2021. So, yan. Like and invite to like the official Facebook pages. Again, Dorotea Resort and Spa. May mga link naman po dyan para hindi kayo mahirapan sa paghanap ng name. Right. So, yun po. And ito yung number ni Doc Joey. If ever may mga kakilala tayo na gusto makausap si Doc Joey and gusto natin i-offer sa kanila yung benefits and mga special offers namin sa Mega One. Okay, ito yung smart number ni Doc Joey. 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe naman po, 0917-853-8933. So, yan po yung numbers ni Doc Joey. We ship products po from kahit saan man. Kanina, sa Sorsogon pinadala yung products and may nag-inquire sa atin through Facebook page sa Doc Joey Batito and he is from Quezon. May appendix na sa concern. Ayan. Na concern. Appendix and then yung binigay ni Doc is at least twice a day. Twice. 2 cups of capsules 3 times a day. So, yun yung pinakamabilis na paraan para madali po makuha ng Mega One yung sa concern niyang sa appendix. So, yun yung concern ng ating nag-chat kanina. So, if you want to ask po, marami po yung mga health concerns, kumbaga pangkalahatan, yung mga natutulungan po ng Mega One kasi nga po 21 ang components po ng ating Mega One Superfood. Aside po doon sa Amazing Trio and Amazing 4. So, yan. Ang Amazing 4, iba-iba kasi, di ba? Amazing 4 is Amazing Trio plus Mega One. So, yun yung ibig sabihin yan. And kung Mega One lang yung ibinigay sa inyo, Mega One lang yung iinumin natin. Ang pinagkaiba lang is that Amazing 4, 4 yung kapsula na iinumin nyo. Okay, depende pa sa kung ilan yung dosage na ibinigay ni Doc Joey. So, if ever 4 times a day, 4 na kapsula, 4 na beses kang iinom. Sabay-sabay yun. Okay, so usually may mga ibinibigay naman po kami dito na instructions para syempre alam ng iinom kung ano ang gagawin niya. But then, don't worry kasi nga po wala pong overdosage ang ating mga supplements. Supplements po siya, okay? Parang pagkain lang siya. So, basically po, ang food supplement, katuwang natin siya. Okay? Yung pinaka-latest and magandang balita nga po is that yung taga Masbate na may sa liver, ayun. So, napababa yung sa SGPT niya. Dati kasi, once ko lang ito si ma'am nakita and then ito, ni-refer ata ito nung, I think, ano ba yun? Like, yung tatay ba yun? Kasi yung tatay niya, di ba, matangkad. Tapos, yung anak niyang isa is teacher. So, kasama din ata yung mother. Or yung kapatid, I mean. So, yun, pumunta sila dito, I think this year lang. So, pinatake is Amazing 4. Kapag medyo may budget and kapag medyo very risky din po yung health concern, ibinibigay po talaga ni Doc Joey para mas mabilis-bilis.
okay, is Amazing 4. Yon. So, Amazing 4 yung ibinigay doon. Kaya madali siyang, parang madali, napadali yung sa concern niya. Okay? Kaya nga may mga recovery sa mga problema niya. Doon nga sa liver. Okay po. So, maganda kasi natulungan siya agad and hopefully talaga tuloy-tuloy na yon. Siyempre, tuloy-tuloy pa rin siyang iinom ng ibinigay po sa kanya like Amazing 4. Hindi naman po kasi pwede na like okay na tayo and then sa mga continuing months hindi ka na nag-take. So hindi naman po talaga pwede 'yan. So para ma-assure talaga natin na wala na yung mga mawala talaga totally yung concern po natin, health problem na 'yan, dapat continuous talaga yung pag-take. 'Di ba? Kasi once na inalis mo din 'yan, delikado talaga. So, yun yung sinasabi ni Doc Joey, yung pinapaliwanag ni Doc Joey, na wag tayo basta-basta mag-alis ng Amazing 4 and ng Mega 1. Kasi wala tayong assurance if, syempre, okay ka na. Kasi, kailangan mo pa din yung pang-suporta doon sa problema mo sa katawan. Okay po. And then, of course, sabayan na yan ng pag-iwas din sa mga ipinagbabawal sa'yo para, syempre po, matulungan din yung katawan natin. Ma-repair lahat ng mga health problems po na yan. Right. So, maganda and thank God kasi may mga feedbacks tayong maganda about po sa Amazing 4 and then Mega 1. And ngayon, may promo nga ang Miracle Health Corporation, 2 boxes, and then 4 boxes, we have 8 boxes, from 6,000 pesos up to 20,000 pesos and more. Yan po yung mga packages na ino-offer po ng Miracle Health Corporation sa ating mga kababayan sa health plus livelihood, free livelihood. Why free livelihood? Kasi po, kayo natulungan ng Mega 1 and ng Miracle Health products. Kapag na-share nyo yan, of course, mako-convert yan into cash. How? So, yan po, through pag-share lang, okay? Pagkwento lang sa mga kakilala nyo. Unahin nyo yung mga immediate family, ibig sabihin sa loob ng pamilya nyo. Okay, within a family, patry nyo. Okay, so kahit na nag-avail sila ng package, yung incentives nun, ma-account sa inyo. Diba? So, let's say, marami na yung mga na ipasok nyo or na refer nyo lang and then suddenly nag-avail ng package, of course, makakakuha na kayo din mga incentives. And I think we have 8 ways to earn dito sa Unilevel program ng Miracle Health Corporation. And this coming August, officially ilo-launch yung program. And yun, sabay na kayo para syempre, ngayon pa lang, marami na yung mga matulungan. Okay? Kasi lalo pa ngayon, pandemic, kahit sino pwede nito. Estudyante, yung mga patients natin, yung mga gusto maging resellers and dealers, gusto kumita talaga, hindi lang for full-time or for part-time na gagawin nyo para syempre matulungan po kayo. Okay? So, yan po ang magandang balita dito po. Huwag nyo nang kalimutan again this coming Wednesday yung raffle. And yes, free consultation kay Doc Joey. Kung hindi nyo man mapaliwanag, ito yung sinasabi ko sa inyo, kung hindi nyo man po mapaliwanag yung mga products, don't worry. Sabihan nyo lang kami kasi kami yung magpapaliwanag about the products, kung ano yung mga natutulungan niya or kung ano yung mga concerns na pwedeng makatulong po, kami magpapaliwanag niyan. And yes, kay Doc Joey, ibibigay ni Doc Joey yung dosage and of course yung mga advices kung paano makatulong sa pasyente or sa clients po natin. So walang problema kapag sa health po. And yun nga, ang sabihin lang natin, sabihin yung pangalan nyo pero syempre manote natin yan. Okay? Para sa inyo talaga mapunta yung dapat na para sa inyo. Okay, so again, ito yung number ni Doc Joey, 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 and 0917-853-8933.
Kung gusto niyo mag-join sa MHRC Unilevel Team na GC, sabihan niyo lang po kami para syempre maipasok namin kayo doon sa group chat. Okay, so recently nagkaroon din ng testimonial si Ma'am Joy Cabanya or si Ma'am Diwata. And dahil nga sa mga nangyayari of course sa Manila and sana hindi na lumala pa at kahit saan mang lugar. And kung yung mga sa kababayan din natin sa Israel and sa ibang bansa, 'di ba? Ipag-pray na lang po natin na sana wala nang mangyari and sana magkaroon ng peace sa buong mundo. Ayan. So marami mga balita ang importante lang is yung health ng family, yung wealth ng family, 'di ba po? So 'yun. That's it. Tapos na po yung program natin. If ever gusto niyo magpa-train dito sa atin, ma-orient kayo about the products, sabihan niyo lang po kami dahil willing po kami magturo sa inyo and willing po kami turuan kayo para kumita through our amazing products of Miracle Health Corporation. So, sa ngalan po ng ating CEO, na si Doc Joey Betito and so our Vice President, Ma'am Ann Betito Frenzena. Hello sa mga viewers natin. Maraming salamat. My name is Miss Jelay. Happy Monday. Bukas naman po makakasama natin si Doc Joey dito sa programa. So maraming salamat and good evening. Keep safe.